time to repack kasi itong itong nabili namin na vercosum, ito si green na vercosum ay maliit ang kanyang pot, tapos maputik guys, mahayaan dun sa garden na ganyan. Kaya ngayon ay itatransfer namin sa mas malaki para maging komportable siya. At syempre ang bida ang lakay ko. Mag-hello ka naman. Hi, Dito tayo hey guys. nag-welcome. Hi everyone. Morning guys. Good morning. Andito tayo sa Petit Jungle para dito sa pagrepat nitong sabi ko ipakita ko rin yan, i-share ko sa inyo. Ika, naggagalaw yung isa. Ilayo ko nga. Ito dalawa kasi itong vercosum na nabili namin. Alam nyo na. Teka. Ito rin transfer din namin. Ganda, di ba? Ayan. Ito ang dapat namin gawin noon pang isang araw, kaso nga lang na-busy guys sa mga maraming gawain, iba't ibang mga gawain, at ibabalita ko rin sa inyo yung mga nakakatuwang mga nag-a-unfurl na mga leaves ng mga plants natin. Ayan itong Paraiso Verde ay nag-unfurl na naman. Tapos may nakita pa ako, napansin ko ngayon papa, bagong bili lang, kararating lang sa bahay, ay ito nag-unfurl na naman ito si ano nang tawag nito? Pig, Di ba yung Si Rogosum. Si Pigskin. Si Pigskin. Ayan. Ay nag-open na naman yung yung leaf niya na isa. Nag-unfurl na naman. Ayan. Kaya magiging 4 na. Yay! May transfer natin. Kumukuha siya ng gagawin niyang medium. Ito ay hindi na paghandaan na video guys. Walang preparing of materials. Kaya nandito yung mga materials niya. Alam niyo na, coco peat, coco cubes, and rice hull ang ilalagay natin. Tapos lagyan lang ng konting nilalagay mo papa? Cow's manure. Yan. May rice hull pa, no? May rice hull, ang dami. May 2 sacks. Yan. Meron dyan yung ginamit mo nung sorry guys ha. Hindi kasi naka-prepare. Ito yun yung ginamit namin nung nag-transfer kami ng Angela namin nung isang araw. Ayan Yan yung rice hull. Hinalo niya, rice hull, coco peat, and coco cubes. Tapos may cow's manure. Ayun na. Yun na ang medium niya. Para dyan sa ililipat natin na vercosum. Ayan. Ano pang kulang? Kulang pa? Kulang pa, Jud. Kulang pa, Jud. Para masustansya yung kanyang lipatan. Sustansya, Jud. Ayan. Lipat na natin. Tapos ko na yung basin dyan. Para dito magkalat. Hindi kasi naka-prepare guys. Basta i-on ko lang itong camera. Basa rin naman itong basin. Huwag na lang. Ayan. Ayan. Okay. Okay. Ang daming mga roots. Huwag mo lang huwag mo lang galawin. Ganyan lang. Para lang siya makahinga-hinga at madagdagan yung nutriente ng kanyang soil. Ayan. So, magiging komportable siya dyan dahil mas maluwag na yung kanyang kinalagyan. Ayan, si vercosum. Ayan siya. Very nice. Ayan. At lagyan natin ng coco pol para sa ganun ay kung gusto siyang umakyat, pwede siyang umakyat. Para sa ganun ay meron siyang kakapitan. At syempre, itong coco pol, pag nabasa ito at lagyan natin ng kanyang vitamins or food, plant food, ay makakain niya dyan. Di ba may stick Diba? na? Stick Ayan, ma-absorb niya from the coco pol. Kasi ito bunot, nag-absorb ito ng liquid. Kung ano yung liquid na ididilig natin or yung mga
plant food na ilagay natin dyan ay makain din ni Verrucosum. At ito ay si Shiny. Ito yung Verrucosum Shiny. Ito yung green version of Verrucosum. Ganyan siya. At very lovely, beautiful. Medyo may punit-punit lang. Medyo na damage lang doon sa kinalagyan dahil medyo hindi naasikaso yata nung pinagbilhan namin. At sa mga tauhan nila, hindi na napansin ito doon. Kaya ganyan. Ang ganda lang nito guys. Ang daming nai-inlove sa plant na ito. Ang ganda niya. Super beautiful. Very amazing talaga siya. This is the green version of Verrucosum. Na ang tawag dyan ay si Shiny. Shiny because it shines. Para siyang silvery ang kanyang effect sa dahon. Lalo na pagka nalagyan ng light. Magre-reflect ang light dyan. Ang ganda. And then, this one is the Tumbes. Tumbes, tingnan nyo naman. Wow! So beautiful. Kaya kailangan ilipat na natin sa pot na mas komportable. Nang sa ganon ay maging komportable din siya. At makatubo ng maigi. At lagyan din natin ng coco-pol. Ayan. Ang ganda niya lang. Talaga. Si Tumbes. Si Tumbes. Yan. Ito naman ay si Shiny. So shiny. Yan. Nalagyan na niya, sinuportahan niya ng stones yung coco-pol para tumayong maigi. At ayan. Itinali pa. Yun lang, wala nang mabili nung yung parang alambre, yung wire na parang yung pang tie. Kasi dami nang mahilig sa tanim ngayon. Tie wire na para plant. Naubos. Out of stock talaga. Ayan, ay salamat. Si Shiny nasa kanyang kinalagyan na. Mas komportable na siya ngayon. Si Shiny. Ganyan lang muna. Kaya pilitin. Tinali niya ng straw muna. Pero okay lang din, kahit straw, basta okay lang pagkatali. Maingat ka lang. Do it slowly and surely. Sorry guys, maingay lang dito sa amin kasi highway nga. Doon sa nagtatanong sa Pink Princess na pinost ko sa Instagram at Facebook, ito po yun, meron siyang pink. Hindi kasi kita ang beauty niya doon sa picture, pero pink siya talaga. Ayan. Tanggal sa tali. At ito muna. Ayan, maganda na ganda. Si Tumbes muna, si Tumbes. Tumbes. Yan. Ang putik no, sa kinalagyan dun sa binilhan namin. Putik kasi dun kasi maulan nung binili namin yan. Maulan. Kaya naawa ako dyan. Kaya ngayon, ilipat natin sa mas komportableng base. Ayan, ang ganda niya. Super beautiful. Pagka naglipat kayo ng halaman sa mas malaking pot o sa ibang pot, ay kailangan see to it na may butas ang kanyang ang kanyang vase or kanyang yung likod ng pot. Kasi mahirap na kung hindi siya mag-drain. Well draining talaga dapat ang pot na ating gamitin kasi syempre paano na makakuha ng oxygen and then paano na makadaloy ang water doon pag water tayo, kaya kailangan talaga maingat sa paggamit ng pots. Dapat yung may butas ha. Ayan, nakakatuwa lang ito dahil nadagdagan na naman ng isang leaf. Si Paraiso Verde. Kakatuwa lang. At ito naman ay nag-blush na lang nag-blush. Ang dami na, mag-propagate ako nito. Pwede ko nang i-propagate ito guys. Pati yung English ivy, dumami ang kanyang, yung naging viney siya.
naging vines ang kanyang dating. Kasi, ayun siya, oh. Ayan, oh. Si English ivy, ay ano ko na rin yan, i-propagate natin, no? Okay, para dumami, para ma-share natin. Tapos, ayan. Yun naman si Babsi, meron din bagong leaf, nakita mo? Ayun, oh. Si Babsi, masipag din. Masipag din siya. Ito naman si Pink Princess, eh, ganito. Itong maliit din, may dumami na rin ang leaves. Pero medyo matamlay itong nandito sa baba. Ayan. Ito si isa pang Pink Princess natin. Si Rugosum ay ayan, tumubo yung isang leaf dito, ang cute. Ayan. Ito may bago na naman. Kaya lagyan na din natin ng kukupol ito si Pink Princess dahil natutumba na siya. Ayan, nagawa siya uli ng medium. At ilagay na natin yung isa pang Verrucosum. Bato para At habang siya ay nag-prepare, ay isi-share ko naman yung mga shinare ko kahapon. Ito yung ano, yung Orlando. Ayan, yung Blizzard. Yan yung Blizzard natin. Meron pang isang Pink Princess dito, guys, na yun nga yung tinanong ko kung paano magkaroon ng variegation. Kasi tamad siyang mag-variegate, pero at least itong bagong dahon niya, ito, nakita mo, pink naman na lumabas, pula. Pero anyway, lahat naman ng philodendron ganyan, pula. Pero tignan natin pag unfurl kung ano ba kaya ang mangyayari. Tapos ito naman si variegated na Burley Marks ay masipag din na saha. Meron na naman siyang bagong dahon. Kaya nakakatuwa. No? Tapos ito. Ayan. Tapos yung isa ay ready na. Kaya punta natin. Ayan. I-transfer na niya si Verrucosum tumbes. Verrucosum tumbes ang tawag dito sa variety na ito ng Verrucosum ay siya ay ilalagay na sa mas malaking lalagyan para siya ay makahinga ng maayos, para siya ay lumaki at umunlad ang kanyang kinabukasan sa lagayan na malaki. Ayan, para bagang ano, parang yung nakalagay ko sa hawla, para siyang naka-alpas. Ayan. Naka-alpas na siya sa nakakasuffocate na pot. Ayan, ang ganda, no? Kahit likod niya, ang ganda. At ang gwapo kong mag-re-repat. ito, ano, pag-iyan na. Siyempre, yan ang pinakagwapo ko. Nakay ko yan, eh. Nagkatawa. Tinatawaran ko raw siya, guys. Hindi naman. Natatawa lang ako sa akin, ba? Kasi proud ako sa lakay ko. Siyempre, lakay ko yan, eh. Yan. At ang question ko, bakit itong aking Paraiso Verde may mga green? May dalawang green lang ang leaf, wala masyadong variegation. Yun, isiningit pa. Baka may mag-comment yan, paano ba gawa ng paraan na mag-variegate ng gusto? Ayan, inipit niya ng mga bato yung ano, para hindi basta-basta matumba. Ayan, dahan-dahan kay Verrucosum. Ayan si Tumbes. Ganda ng pangalan, no? Verrucosum tumbes. Tumbes mo, no? Tumbes. T-U-M-B-E-Z. Ewan ko, gandang-ganda ako dito sa tanim na ito. Na-inlove ako dito sa Verrucosum. Yan, one of my favorite plant talaga. So, yung one of my favorite plants, itong si Verrucosum. Nakaka-inlove ang kanyang itsura at talagang di matatawaran ang beauty niya.
super ganda. Ayan, oh. Pati rin si Paraiso Verde, beautiful din. Pero ito lang na bili ko, hindi masyadong variegated. Pero at least malaki na. Variegated din. Ayan, itinali niya. Wala yung tie wire na ano, para sa plants. Huwag mo masyadong higpitan, ha. Mabili doon, mabili yung gano'n. Mabili, maraming gumagamit. Lagi. Andahan. Ano yan? Ayan, Hindi okay masyadong na siya. maipit ka mo. Bakit isa lang Okay na ito? siya. Isa lang ha? Okay na siya. Yes, maluwag na siya. Okay? Mas maluwag na ang kinalagyan niya at meron na siyang kinapitan ngayon. Ayan, palakihin na muna natin ng talagang pataasin natin, palakihin natin siya. Diba? Mas magandang ganon. Yes. Ganda na. Very good na. Thank you Lord God. Thank you Lord sa mga beautiful plants na ito. Okay. Tapos na siyang maripat. At ito namang ating swing princess ay lagyan lang natin ng cocopol kasi itong nakalagay sa kanya na kawayan ay hindi na niya bagay. Hindi na niya bagay. And then kailangan ng roots niya ang ma-absorb na something from the pole. Kaya kailangan niya na talaga ng cocopol. Tingnan nyo, bumili ako ng maraming cocopol na ubos na naman. Sa kalalagay-lagay sa mga tanim. See that? Kasi lumalaki sila eh. Lumalaki sila guys. Alam nyo naman kasi kami, mahilig kami sa malalaki na plants. Magsilbi doon sa mababaw. Dito sa nag-produce yan ng medium guys. Ayan, pinaghalo-halo muna niya yung mga ingredients. You know our favorite ingredients? Coco peat, cocopol, cow's manure, and rice hull. Yan, ang favorite na mixture. Ayan. Pink Princess is so dashing siya. Pero yung isa kong Pink Princess dun na giant, bakit ba? Ito na po. Oh, Pink Princess. daming roots. Ganda. Lagay mo na rin ito dyan. Yan. Nangiingay ng mga aso. Maingay ang highway. Ito talaga. Sorry guys ha, maingay talaga dito sa paligid. Ang dami kasing dumaan. Ang daming mga bata, mga kabataan. See? Wow, di mas maganda na, mas komportable na si Pink Princess. Yan. Magpatuyhang ka nagkadako karon, Pink Princess. Okay? Lalaki na yan. Tagalogin mo yung sinabi mo ha. Sabi ko, napaubayahan ng paglaki mo.
Paano bang mapatihang? Napagbigyan na ang paglalaki mo. So, free ka na na lumaki. Ayan. Kailangan nating magtagalog guys dahil minsan nakakaawa naman yung mga hindi nakakaintindi ng Bisaya. Ang dami nating mga kapatid na kachich dyan. Mga kachich namin dyan na nandyan sa abroad. Ay, shout out lahat sa mga OFWs dyan na mababait na bayani ng ating bansa. Shout out talaga. Kaninyong lahat talaga. Shout out mga plantitas, plantitos, mga hero ng bayan. Kailangan natin ipagpatuloy ang paglilibang. This is a recreation for us to, how do you call it? To divert, to prevent us from stress, depression. Ay kailangan natin ng mag-busy, kailangan natin ang may ginagawa. So ito po ay napaka-healthy hobby ang magtanim ng mga magagandang okay mga na. ornamental plants. So ayan na. Tapos na si Pink Princess na lipat, tumaas na siya. Ang taas niya ay more than 1 feet na siya. Mga 1 and 1.3 feet na si Pink Princess. At may tumutubo na ng mga labaho. Sida. Ayan. Nag-unfurl na naman. Tapos yung mga dahon ay ganyan. You know, hindi pare-pareho yung kanyang prints, yung kanyang designs. Ayan. Saka dito sa baba, ganyan. Yun. Okay? Ganyan siya guys. Ganun ang design ni Pink Princess na isa. At ito rin, kailangan din natin malipat sa malaki, pero alam nyo guys, wala namang pupupol na. Pero at least ito, okay pa naman. Maluwag pa naman itong kinalagyan. Next time na siguro ito. Ha, Papa? Next time na ito? Next time na, oh. Hmm? Next time na. Next time na yan. Okay, tapos na sila. Tapos na sila. Okay na? Okay lang ba yung kinalagyan niya? Okay lang malaki? Ay, Parang maliit, no? yung. Yung pot? Okay lang, ano? Okay lang. Lagyan natin ng ano pa dyan. Okay lang. Pa tayo ng Okay. Handa ko, ito yung ito ay hinalo kong pangdilig guys, ay itong ulit-ulit kong sinasabi, ito yung ginagamit kong fertilizer or plant growth promoter. Plant growth promoter meaning this is a rooting hormone na pwede siyang mag-enhance ng roots or growth of the plants, para sa ganun ay masigurado natin ang kanyang pagkabuhay. Or ulan na naman. ayan, ang ganda na, diba? Okay, diligan na natin. Diligan mo siya, Papa, ng ano. Dito ko na. Oo. Dito ko na. Okay. Yan mo na lang. Basa pa na. Ana, basa pa? Oo. Ay, wag na. Kung basa pa, wag na lang Basa muna. na, no? Wag. Yan lang, tagulan ngayon. Pangit pag nabasa. Lalo pag tag-ulan, guys. Wag nyo nang didiligan pag gano'n. Basa pa kasi yung kinuha natin na medium galing dun sa dati nilang mga pots. Kaya not advisable. Ayaw ng plant ng gano'n. Ewan ko ba? Madidirihin ito sa maputik na lugar. Ayaw niya ng mga masa-masa. Kaya wag. Okay? Okay na? Basa-basa. Ayaw niya
lang mawasa-wasa. Bakit anong nangyari kay Superboom? Hindi, inikot ko kasi may sabog man. Kasi kinuha ko yan kahapon, nag-picture taking kami. Kaya. Yan. Ayan guys, umulan na. So magpaalam na kami. Next time naman yung iba, ilipat din natin sila si Mirabilis siguro. At saka yung mga iba pa. Mahal pala talaga yun. Si ano. Tapos si Black Spoon kailangan lilipat din natin sa Malakihan ha. Kasi lumaki na ng todo ito. Si Black Spoon. Diyan man yan. At pati rin si Radicans. Naku. Lumaki si Radicans. Kaya kailangan na natin ilipat. Kapal lang yan. Next time. Okay guys, we will be sharing it with you every time na merong mga kilos, mga ano dito sa ating Petit Jungle. Okay? See you again next time. Like, ang ingay. Bakit napunta doon ang dahon nito? Wow. Ano bali? Bakit napunta doon? Tago. Nagtago na yung dahon ni Tycoon. Naghahanap yata ng liwanag ito. Naghahanap ng liwanag nga. Sumusuot saan, kung saan. Sabi niya, Yan po si pakilala natin. nasaan ang liwanag. Monstera Deliciosa na Thai Constellation. Ayan. That is my Thai Naghahanap siya. Constellation. Ang ganda-ganda niya. Naghahanap siya ng liwanag. Papatalo. Okay? Naghahanap siya ng liwanag. At yan lang i-share namin today. At see you again next time guys. Si Clarissa pala, Clarissa Luis Calape, nasa Hawaii. I-shout out ko nga kasi lagi siyang nagko-comment. Yan talaga ang walang tigil since then pa. Clarissa Ruiz. Sorry guys, wala kasi dito yung list ng ng mga dapat i-shout out ko. Pero gagawin natin yan pag nag-live tayo. Ito guys, lumaki si Cobra Fern or Zipper Fern. Ang laki na niya talaga. Ang dami pang babies. Gustong gusto niya yung location niya. Okay, bye-bye. See you again next time. At ito yung pinakamalaki natin na Black Majesty. Yan siya oh. Kita niyo ito? Ayan si Dark Lord. Ang laki na ng puno. More than 10 years old daw, more than a decade na raw to na halaman. At yung mga, baka nagwa-wonder kayo, wala na yung mga Black Cardinal. Meron, dami. Dami nating Black Cardinal, pero nandun sa likod yung iba. Na si Sensation. At ito yung giant natin na Popeye. Ayan, dami kong na-share every time. Tapos ito yung nabili ko kay Miss Anro Coray. Ay nagwa-wonder ako, ito raw ay Florida Beauty pero wala siyang variegation kahit isa. Pero dumadami ang kanyang leaves pero maghintay lang din ako. Just hoping and crossing, praying so that matuman yung gusto natin. Kaya magmilagro, kumbaga. Okay? Thank you so much guys. See you again next time. I love you guys. Bye-bye.